Mga idol, katatapos lamang ng NBA Finals at nagkaroon ng kampyon. Ito nga ay ang Lakers. Subalit sa ngayon, maaga pa lamang ay pinag-uusapan na ang koponan sa NBA. Dahil maraming NBA team ngayong susunod na season ay paniguradong angat at inaasahan na sila ang susunod na magkakampyon. Gaya na lamang ng Brooklyn Nets, Golden State Warriors, Milwaukee Bucks at marami pa. Pero sa video ito mga idol, dalawang koponan ang sisilipin natin. Ano nga ba ang future nila? Ano kaya ang maaaring mangyari sa kanila sa susunod na season? Sila kaya ulit ang magcha-champion? Ang Lakers o ang Miami Heat? O mayroong bagong magiging kampyon? Inalam natin ang future ng Lakers at ang future ng Miami Heat. Iyan ay saglit nating pag-usapan mga idol. Kaya tara na at samahan niyo akong silipin at himayin. Mga idol, unahin natin ang nag-champion ng 2019-2020 NBA champion Los Angeles Lakers. Ano nga ba ang mangyayari sa kanila sa susunod na season? Sila pa kaya ang maaring magkampyon? Para mas madali nating maunawaan mga idol, inalam natin ang kanilang first five, ang core ng Lakers. Si LBJAD, Kentavious Caldwell-Pope, Danny Green, Dwight Howard, at sinama na rin natin si Rajon Rondo. Silang anim ang tumatayong core ng Lakers. At sa kanilang anim, tanging si LeBron James at Danny Green lamang ang may nananatiling kontrata pa sa susunod na season. Si LeBron James ay tatagal pa hanggang 2022 sa Lakers, samantalang huling taon na ni Danny Green sa Lakers next season. Now mga idol, puntahan natin ang tapos na ang kontrata sa Lakers. Ito ay si Dwight Howard. Sa katatapos na season, siya ay tumanggap ng $2.5 million. Yun ang kanyang huling kontrata sa Lakers. Nasa Lakers na kung i-re-ring niyo siya o kaya maaring ma-wave siya sa susunod na season. Now mga idol, si Anthony Davis, Rajon Rondo at Kentavious Caldwell-Pope ay may kontrata pa next season, pero sila ay mayroon ng player option, meaning pwede na silang umalis o manatili sa Lakers kung gugustuhin nila sa susunod na taon. Pero kung sa Lakers ang tatanungin, malamang hindi sila bibitawan at bibigyan ng bagong kontrata. Mga idol, karamihan sa kanila ay nagpapatrade depende sa laki at ganda ng offer sa kanila. Ang ilan naman nananatili sa kanilang koponan dahil mayroon na silang agreement o maaaring mas malaki pa ang offer ng current team sa kanila. Kung kaya nananatili sila sa dating team nila. Ang ilan pa nga diyan ay hindi lang pera ang offer. Mayroon ding commercial o kaya TV offer o git pa. Gagawin nila ang lahat para mapanatili lamang nila ang player nila. Si Rondo ay puntahan muna natin at siya ay tatanggap sa Lakers ng $2.6 million, pero meron na siyang player option. Pero kapag may offer ng malaki ang ibang team, maaari siyang kumagat at sumibat na sa Lakers. Si Kentavious Caldwell-Pope naman ay tatanggap next season ng $8.4 million at meron din siyang player option. Si Anthony Davis ang mukhang mabigat mga idol dahil hindi kaila sa lahat na isa siya sa naging susi ng Lakers upang makuha ang NBA championship. Hindi pa natin masure kung mananatili o aalis siya sa Lakers. Ito ay kahit natatanggap siya next season ng $28 million. At base sa susunod na kontrata niya, eligible na siyang tumanggap ng Supermax contract. Ang Supermax contract mga idol ay aabot ng 5 years na maaaring umabot ng halagang $202 million. At kung aatiin natin sa 5 dahil 5 taon ng kontrata, aabot ng $40.4 million kada taon. Yan ay base sa ESPN. Mga idol, nabalitaan ko siya dati na binibenta na niya ang kanyang bahay sa LA. At hindi pa natin matiyak kung hanggang sa ngayon ay binibenta pa yan o maaaring naibenta na. Idagdag ko lang mga idol, si Bradley Beal ay bumili ng $6.8 million mansion
sa Los Angeles, California. Ang tanong, siya kaya ay maglalaro sa Lakers o sa GSW? Punta naman tayo sa Miami Heat, mga idol. Ang kanilang limang core, si Jimmy Butler, Jay Crowder, Duncan Robinson, Tyler Hero, Bam Adebayo. Isama na natin si Andre Iguodala at Goran Dragic. Bagamat puro injury ang tropa ni Phil American Heat head coach Eric Spoelstra, alam nyo bang napakalaki ng pera nila? Meaning kayang-kaya nilang kumuha ng hanggang 2 superstar. Bakit nangyari yon? Dahil maliit lamang ang kontrata ng karamihan sa kanila. Kung hindi rookie ay veteran player. Kaya nakakatakot ang Miami Heat next season. Kung magtatagumpay sila sa pagkuha ng mga big money at big guy. Unahin natin si Jimmy Butler. Siya ay hindi aalis sa Miami Heat dahil until 2023 pa siya at kakapirma lang ng 4-year deal. Isunod natin si Bam Adebayo. Siya naman ay tatagal pa ng 2 taon sa Miami. Pero sa 2021-2022 season, mayroon namang club option. Meaning, depende kung ite-trade siya ng Miami Heat. Magkaiba kasi ang player option sa club option. Isunod natin si Tyler Hero. Siya ay napakaswerteng 20 years old at maswerte din ang Miami Heat sa kanya. Ito ay dahil napakamura ng sweldo niya pero sulit naman. 4 na taon pa siya sa Miami Heat and I don't think naalis siya sa Heat. Next si Duncan Robinson. Meron pa siyang 2 years sa Miami at napakamura din, 1.6 million next season. Kaya ako nasabi mga idol na malaki pa ang budget ng Miami Heat dahil sa ubod ng mura ng sweldo ng karamihan sa player nila at kayang-kaya nilang kumuha ng free agent na star. Si Jay Crowder ang unrestricted free agent na ngayon mga idol. Ang unrestricted free agent ay maaaring pumirma ng kontrata sa kahit anong kupunan at nangyayari talaga yan sa mga veteran player o kaya sa mga hindi star na player. So asahan natin na maaaring siyang matrade ng Heat kasama ang pera o kaya naman isang 2020 draft pick. Ang veterano ding si Goran Dragic ay unrestricted free agent na ngayon. 5 years ang itinagal niya sa Miami Heat at tapos na ngayong season. So ibig sabihin maaaring siya ay ipamigay na rin ng Miami Heat lalo pa ngayong injury prone na siya. Ang isa pang asset ng Heat ay si Andre Iguodala. Siya din ay unrestricted free agent na ngayon. So yun mga idol, ang Miami Heat sa kabuuan ay malaki ang future next season. Kung pera ang pag-uusapan, malaki ang cap space nila. Sa 7 player na nabanggit ng Heat, 3 sa kanila ay free agent na. At maaaring matanggal sa lineup pero maaaring 3 superstar na agad ang kapalit niyan. O kaya naman 2020 NBA draft. Pwede rin na kumuha sila ng star gaya ni Bradley Beal. O kaya superstar na free agent gaya naman ni Ben Simmons. Kaya nakakatakot din ang Miami Heat next season. Patungkol naman sa mga injured player ng Miami, mahaba ang panahon para sila makarecover. Yon mga idol, sa videong ito nakita natin ang Miami Heat at ang Lakers ay maaaring magbago ng lineup depende sa management. Dahil karamihan sa kanila ay tapos na ang kanilang kontrata, lalo na sa Miami. Kaya inaantabayan na natin kung mabubuwag o magtutuloy-tuloy ang 2 koponan next season. Samantala mga idol, dahil nanalo ang Los Angeles Lakers, isang brand new original basketball shoes ang ating ipamimigay. At ang lucky subscribers ay si Lester Fernandez Liedes. Siya ay taga-barangay Pag-asa, Binangonan, Rizal. Congratulations sa iyo. Siya po ay nag-post ng video sa kanyang Facebook account, nag-subscribe at palaging nakatutok dito sa ating channel. At sana po ay ginawan nyo din yan para po sa susunod ay kayo naman ang manalo. At para kay Lester, kukontakin ka namin. Within 3 days, dapat sumagot ka. At kapag hindi ka namin makontak, bubunot ulit kami ng panibagong mananalo. 3 days lamang dapat sumagot na. At para sa mga hindi pinalad, kasali pa rin kayo mga idol. Patuloy lamang ang pagtutok dito sa ating channel ng basket.
balltalk at sa mga susunod na araw magbibigay na naman tayo ng update sa PBA. Meron pa rin namang NBA at ang ating premyo ay this time 5 ang mananalo sa ating premyo. Ang premyo ay 3 cellphone load worth of 300, tapos isang bola at ang first prize ay isang sapatos. Original po yan. Bale 5 mapapalad na subscriber na ang mananalo. Bukas po malalaman nyo kung anong klaseng sapatos ang ating pamimigay. At again, maraming salamat po at umabot po tayo sa 300,000 subscribers at patuloy pang lumalaki. Hanggang sa muli mga idol, keep safe! Yung mga idol, 300,000 subscribers na tayo! Kampihan na! Sana nagustuhan nyo ang video natin for today. Kung gusto nyo ng mga ganitong klase ng video, make sure nyo lamang na nag-subscribe ka at pinindot mo ang notification bell para hindi ka mahuli sa mga latest upload natin. At baka ikaw pa ang mabunot sa ating ginaganap na NBA Finals giveaway. At pakilike na ang ating video para sa pagsuporta at matulungan pa lumago ang ating channel. At kung meron kang bagay na gustong gawa natin ng video basta tungkol sa basketball, comment mo na lamang yan sa ibaba at akin pong babasahin yan isa-isa at pipilitin natin bigyan ng panahon. Hanggang sa muli mga idol, salamat po.